we have here ang ating very venerable Japanese bike. Good for errands, may basket sa harap, carrier sa likod, drum brakes sa harap tsaka sa likod. Yan, I have not had any experience opening drum brakes yet. Pero here, complaint daw yung chain nalalaglag lagi sa crank and cogs, tapos yung brakes medyo may problema. Unahin muna natin yung sa chain. So hindi ako makapag-source ngayon ng chain for this crank, and yung nakuha kong 8-speed chain ay hindi rin siya compatible dito. Medyo may problema sa chain retention kasi yung crank din kahit na nakasagad na itong dropouts. So ang gagawin natin, papalitan natin siya kung anong available na crank natin dito, tapos we'll see how it goes. So upon closer inspection ng ating brakes, tinanggal natin siya from the disc brake, drum brake caliper thing. So nagkakameron din siyang braking problems according dun sa owner. So ang ating diagnosis, so kita nyo yung mga frays dito sa ating cable. Mukha namang okay yung cable, wala pa namang tarnish nung cable housing, pero dahil nga fucked up na tong medyo ano na siya, himay-himay niya tong cables, that might be causing the problems. So try ko siyang ayusin. Kung hindi na kaya, we'll replace this cable with a new one. Lubricate natin yung cable housing, maybe that can help. Rear brake check. Front brake check. So we've done all what we could do for this bike. Nagpalit tayo ng crank, nagpalit tayo ng chain, medyo tinit natin ng konti yung brakes. Drum brakes are pretty difficult kasi wala akong mahanap na documentation on them masyado. Nagpalit tayo ng brake cables front and back, and it should give a better brake feeling para sa ating client. So ayun, pretty nice bike, pretty good commuter bike for errands. Pretty simple, very simple bike actually. Nag-enjoy ako sa pag-ayos nitong bike na to. Ito actually meron siyang mechanism na dito. Medyo luma na yata technology to, luma na siya, so medyo ingatan natin. Pag sinlide niya siya dito, meron siyang lalabas na parang lock. Kasi guide natin siya into the rails. Lock na siya, so meron ka ng simpleng bike lock para sa bike mo, para sa rayos. So kung gusto mo i-deactivate, meron lang button dito, bukasa siya ulit. Very nice, I like this one. Next ating gagawin, kakabitan natin siya ng cleats, enduro cleats, para mas astig siya tingnan. Meron ng carbon handlebars dito para mas magaan. Kaya naman siguro lagay ng 10-speed na cassette sa likod.